Good morning, gratefuls! Welcome back sa Charlene's TV. Alam nyo ba na dati akala ko ang hirap gamitin ng has been, have been, at had been. Pero madali lang pala. Sa video na to, tatalakayin natin, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang tatlong nabanggit sa pinaka-simpleng paraan. So kung gusto mong matutuhan, stay tuned! Ayan, gratefuls, meron tayong pasombrero ngayon, ano? Ito ay sa English, ang tawag ay hat. Para naman ma-feel ninyo ang summer vibes kahit na hindi tayo masyadong allowed pumunta at madaming mga restrictions sa pagpunta sa mga pasyalan. Well, ako na lang, ipapasyal ko na lang kayo. Alam nyo ba na itong video na to ay part 2 ng ginawa kong video na has, have, had. So kung di nyo pa to napapanood, mas maganda panoorin nyo muna bago nyo ituloy to para mas maunawaan ninyo. Alright? Pero kung alam nyo naman na, then let us start. So let us have a quick review ng mga singular and plural words. So dito tayo sa singular. When we say singular from the word itself, single, walang boyfriend, walang girlfriend, walang kasama. Ayan, so pwedeng he, she, it, Marco, Miguel, Franz, Paulo, table, chair, ano pa ba, baby. So lahat yan ay isa-isa lang. Singular, nag-iisa lang. Single, wala nga kasama. So kapag naman sinabi natin na plural, ito yung mga salita na dalawa o higit pa ang tinutukoy. Kadalasan din dito ay nagtatapos sa letter S. Kasi nga, madami, sobra, letter S. Alright, pwede yung we, they, friends, tables, chairs, babies. So, lahat yan ay lampas ng isa. Now, ginagamit natin ang has para maipakita ang pag-aari at ang ginawa ng isang bagay o tao na singular, isa lang. At have naman ang ginagamit natin kapag dalawa o higit pa. At ang had ay ginagamit natin kapag tapos na. Now, papaano kapag may been na? So, magiging have been, has been, and had been. Ayan, unahin natin ang has been at have been. Itong dalawa na to ay ginagamit para maipakita ang mga bagay o ang mga sitwasyon na nangyari sa past na nangyayari pa rin sa kasalukuyan. Example, Christine has been a working student for 4 years. So, hindi eksaktong translation, pero ibig sabihin nito, si Christine ay 4 na taong working student na. Alright? So, 2021 ngayon, malamang si Christine ay nagsimula maging working student noong 2017. Dahil 2021 nga ngayon. So, ginamit natin ang has been para ipakita na si Christine ay working student simula 2017 hanggang 2021 kasi 4 na taon na nga siyang working student. Yan, iyang katayuan ni Christine bilang isang working student ay tinukoy mula pa noong 2017 hanggang ngayon, 2021. Kaya naman natin nalaman na hanggang ngayon ay working student pa rin siya kasi nga ang ginamit ay has been. Alright? Next example, Pam and Rose blank been the endorsers of Sunteen shampoo for 3 years now. Alright, so dalawa ang pinag-uusapan natin rito, si Pam at saka si Rose. So anong dapat natin gamitin dito? Has been or have been? Since Pam and Rose are 2 separate persons, so plural itong mga to, dalawa sila eh. Therefore, we will use, yes, you're correct, we will use have kasi yan ang ginagamit natin sa mga plural. So magiging, Pam and Rose have been the endorsers of Sunteen shampoo for 3 years now. Or, pwede rin naman nating ipalit yung word na since, tapos yung time kung kailan yun nangyari. Pwede nating sabihin na Pam and Rose have been the endorsers of Sunteen shampoo since 2018. So, pwede nating gamitin yung since. Tama sila pareho. So, ang tanong, si Pam at si Rose ba ay endorsers pa rin ng Sunteen shampoo hanggang ngayon? Ang sagot ay oo. Paano natin nalaman na endorsers pa rin sila hanggang ngayon? Dahil nga, ang ginamit natin ay merong been, have been. So, hanggang ngayon, endorsers pa rin sila. 2021, sila pa rin ang endorsers ng Sunteen shampoo. So, paano naman kung isa lang? Pam, blank been the endorser of Sunteen shampoo since 2018. Ano gagamitin natin? Has been or have been? Dapat tama ka na dyan na ang gagamitin natin ay has been dahil iisa lang si Pam at ang has ay ginagamit natin na para sa mga singular na subject, singular na pinag-uusapan. O ito para madaling tandaan, pag singular, di ba, ang gagamitin natin ay has. 3 lang ang letters niyan.
H-A-S, has, konti lang. Kapag plural ang ating subject, dalawa o higit pa, ang gagamitin natin ay have, H-A-V-E. Ito ay may 4 na letters, mas marami, kaya ito ay plural, lampas ng isa. Alright, sana matandaan ninyo yan ha. Ito, huwag niyong kalimutan na kahit walang nakalagay na up to this day, ay malalaman natin na ang isang action ay nangyayari pa din hanggang ngayon dahil ginamitan ito ng been. So, ang pangungusap natin ay magiging Pam has been the endorser of Natin shampoo since 2018. Kahit walang nakalagay na up to this day, ay alam natin na hanggang ngayon siya pa rin ang endorser dahil ang ginamit natin ay has been, dahil merong word na been. Next example. They blank in a relationship for 7 years. So, anong dapat gamitin? Has been or have been? Dapat alam nyo na yan, ha? Okay, ang dapat natin gamitin ay have been. Dahil ang subject natin dito, ang pinag-uusapan ay they, sila. Ito ay mga tao na lampas ng isa, kaya plural ang gagamitin ay have. Alright? So, they have been in a relationship for 7 years. Ang tanong, in a relationship pa din ba sila hanggang ngayon? Ang sagot ay oo. Dahil, yun ang sinasabi ng pangungusap natin sa paggamit ng have been. Ang ibig sabihin ng pangungusap natin ay mayroon silang relasyon na 7 taon pabalik. Okay? Now, Ma'am Charlene, tama rin po bang sabihin na they have been in a relationship since 2014? Oo, katulad ng sinabi ko, tama rin po yun. Ayan, umaraw na ng gusto. Grateful, baka meron ka ng natutuhan. Huwag ka na mahiyang mag-subscribe. At i-hit mo na din yung notification bell para updated ka kapag may bago tayong upload. Let's continue. There we go, gratefuls. We use has been and have been to show that certain actions that happened in the past or certain situations already happened in the past and continuously happens in the present. We use has been if we are talking about a singular subject, isa lang ang pinag-uusapan, and we are going to use have been if we are talking about 2 or more subjects, kung plural ang ating pinag-uusapan. Now, let us move on to had been. Third one, had been, we will use this to show that there are 2 actions that happened in the past and ended in the past. So, ginagamit natin ito para ipakita ang dalawang pangyayari o sitwasyon na nangyari sa nakaraan at natapos na rin sa nakaraan. Example, Christine had been a working student for 4 years when she graduated. So, we have here 2 actions. Unang situation natin ay si working student, si Christine, di ba, working student. Pangalawang action ay graduated. So, yung pagiging working student ni Christine sa loob ng 4 na taon ay nagtapos nang siya ay graduated. So, ang tanong, si Christine ba ay working student pa rin hanggang ngayon? Ang sagot ay hindi na. Dahil had been na ang ginamit natin, ibig sabihin tapos na. So, kumbaga itong graduated na verb ang nagbigay ng tuldok sa pagiging working student ni Christine. Kasi yan nga ang purpose ng paggamit ng had been, to put an end to a certain action that happened in the past. So, hindi na working student si Christine. Graduate na siya. Kung nagtatrabaho pa siya, di working na lang siya, hindi na student. Next example. Pam and Rose had been the endorsers of Natin shampoo for 3 years when the company fired them. Makikita ninyo na ang ginamit natin dito ay had been. Diba? Sabi ko nga, may dalawang action na nangyari, diba? Ito, endorser sila, unang situation nila yan, at pangalawa, they were fired. Nasisante silang dalawa. Pero, Ma'am Charlene, bakit po had been pa rin ang ginamit? Pam and Rose na po ito, plural na. Bakit po had been? Si Christine po kanina, had been din yung ginamit, singular lang po siya. That's a good question, Grateful, because when we are talking about certain actions that happened and ended in the past, we will use had been regardless if it is singular or plural. Ibig sabihin, kung natapos na ang pangyayari sa past, meron ng tumuldo. Kung singular man, kung isa lang, or kung plural, kung dalawa ang pinag-uusapan natin, ay had been ang gagamitin. Tandaan ninyo, H-A-D, had been, letter D, ibig sabihin done. Tapos na, hindi na nangyayari ngayon yung actions na tinalakay. Ayan, so itong action word na fired ang nagbigay tuldok sa pagiging endorsers nila Pam at Rose. Diba, Pam and Rose had been the endorsers of Natin shampoo for 3 years when the company fired them.
So, at a certain point, 3 taon sa nakaraan, naging endorser si Pam and Rose ng Santin shampoo, pero ngayon hindi na, kasi si Santin na sila. At had na ang ginamit natin dahil tapos na. Okay, last example. They had been in a relationship since 2014. Pag ganito na ginamitan ng had been, sa ngayon, may relation pa din ba sila? Siyempre, wala na. Ayan, nakakalungkot, diba? Wala na. Katulad din ng they had been in a relationship for 7 years when they broke up. So, itong action word na broke up, ang tumuldok dun sa estado nila na in a relationship. So, sad to say, wala na sila, break na. Ganon talaga, grateful may mga bagay na nakakasama at nararanasan mo dati na wala na sa'yo ngayon. So, ang gagamitin natin doon ay had been. Ikaw, anong had been ng buhay mo? Share mo naman sa comment box at pagsaluhan natin ng emosyon. Alright, ano yung had been? Gamitin mo yun sa pangungusap. At kung ready ka na, let us have a short quiz para malaman ko naman kung meron ka natutuhan sa video natin ngayon. Meron kang 7 seconds sa bawat item para sagutan at pwede mo i-comment sa baba ang sagot mo at ang score mo. And huwag mo kalimutan i-like tong video na to kasi diyan ko lang malalaman kung natuto ka ba or nag-enjoy ka ba sa pag-aaral natin ngayon. And that's all for today, Gratefuls. Oops! Before I forgot, let us have a shout out para sa lahat ng mga Gratefuls nating nakasubaybay. Hello, Gratefuls! Shout out kay Rally Lemor. Ma'am, ang dami ko nang napanood na ganitong tutorial, pero ikaw ang pinakamalinaw mag-explain. Walang pasikot-sikot, ang very clear at ang daling matandaan. Ang galing mo talaga, ma'am. Thank you, Rally! And shout out din kay Rubes Saluta. Hello, ma'am. Good day. I'm always excited to your teaching and your program. Pa-shout out po, ma'am. Watching from Vienna, Austria. Hello po sa inyo dyan sa mga taga-Austria. And si Randy Batalya. Salute kay ma'am, napakahusay mag-explain. Thank you, grateful Randy. And nandyan na rin si Roy Kiring. Ma'am, pa-shoutout naman po from Norway. Mas madali ko pong naiintindihan ang explanation mo. Hello, Kuya Roy. Nandyan din si Jonel Bonding Nuesca. Ganda ng lugar, may mga ship pa. Nasa Europe ka ba? Wala po, nandito lang tayo sa Pilipinas. Sabi ni Jegger Mires, I will view your videos every day. And sabi naman ni Elcard, I love your background. Sabi ni Leo De Paz, bibihira sa mga English teacher ang magaling mag-explain at magaling mag-English. But Miss Charlene explanation ay malinaw na madaling maunawaan. Thank you, Grateful Leo, and kay Dr. Freak Gaming. Thank you so much, ma'am. Napakaganda ng iyong pagtuturo, napakalinaw at madaling intindihin. Thank you very much sa inyong lahat. At kung gusto nyo batiin ko kayo, pag magko-comment kayo, lagay nyo lang ganyan yung place ninyo, kung saan kayo galing, para mabati ko naman kayo. And thank you, Gratefuls. See you sa